Pero sabi ko, hindi ko siya tatandaan. Bahala ka dyan. Tinapon ko talaga yung ganito. Good morning. Good morning. Holding hands pa more! Holding hands pa more! Hirap-hirap. Si Dan yung aming chauffeur. How much? How much? Oh, wow! Bye-bye! Good morning guys! Happy Sabado! It's 8:28 ng umaga. Tapos na ako, nakaligo na ako, nakapagkilay na ako ng konti, lip tint, blush. Ang aga ko, yung lakad namin ni Dan mamayang alas 10 pa. So, mamaya kapag open na yung post office, pupunta tayo dun. Kukunin lang natin yung package ko. And yung mama ni Dan pupunta din dito ng 10. Tapos alis kami agad. Kasama kami guys, may pupuntahan kami. Bibisitahin namin yung bahay na binili ng kuya niya. Yung kuya niya talaga, ang bumili na naman ng bahay. Pupuntahan namin yung bahay na yun. I-check namin. Yung mga Louis Vuitton na ano guys, perfume, mababango talaga sila. Ay, mababango? Well, kapag nasa katawan na sila, mabango. Tapos naglalast talaga. Dalawa na lang yung natira. Yung kahapon na ginamit ko din siya. Kinunsum ko talaga siya kahapon. Kahit na hindi naman kailangan, kasi hindi mo talaga kailangan mag-retouch. Well, kailangan ko pala kasi nagpalit ako ng damit. Pero, yung gagamitin ko ngayon is, ito, madali lang i-pronounce. Turbulences. I'm just not sure if I'm pronouncing that right, but it looks like that. I need to get my nails done. Ngayon sana kaya lang biglaan na nabili nila yung bahay. So sabi nila, nabili nyo na. Check natin ngayon, sana ako magpapa-nails. Pero siguro bukas na lang. Sama siguro kami ni Love. Kapag spray mo siya, ito okay lang. Hindi siya ganun kabango. Wait, kunin ko lang yung cardigan ko. Magka-cardigan ako kasi malamig. Kailangan kong mag-declutter. Tinatanggal niyo ba to? Tanggalin niyo. Wala naman, hindi nyo naman ginagamit, diba? Like, kasi yan noon, kinikip ko talaga siya. Sabi ko, just in case gamitin ko siya in the future, but I never use it. So, just remove it kasi hindi siya maganda tingnan na may lumalabas-labas na galamay dyan. Anyway, that's what we will wear. So, lagyan natin yan ng turbulences. Naglalast sila. Lahat ng mga LV na perfume na nagamit ko, naglalast sa akin. Yung kahapon gusto ko yung amoy, pero sabi ko hindi ko siya tatandaan. Bahala ka dyan. Tinapon ko talaga yung ganito. Sabi ko yung bumili. Meron pa akong inuubos Ang dami ko pang kailangan ubusin. Ayaw ko nga mag-stock ng sobrang dami. Alam mo yun? If you really think about it, ginagamit mo ba? Kung hindi mo ginagamit, wag. Like, wag. Wag na lang. Wag kayong magpapaniwala sa mga pinambibili ko. Pero lately, yung mga pinambibili ko talaga, yung mga ginagamit ko talaga. Well, kung nangungulek naman kayo, diba? Nasa inyo na yan. Pero ako kasi ayoko magkolekta. Ayoko ng maraming clutter. Sorry? Okay, I'm covering it. I have a top on. It's a bit cold as well. The temperature for the whole day is like low 20s. It's 23 yung highest, 15 degrees yung lowest today. And right now, it is 17 degrees. Ooh. See, ang strong niya talaga. Pero kapag nag-tone down na siya, okay na siya. Well, hindi ko alam dito. Pero sa mga nagamit ko, ilan na ba yung nagamit ko? 4? 4 na yung naubos ko. Okay siya. Lahat. Okay, maya-maya alis na ako. Timing natin na mag-open yung P.O. box. Para naman may magawa tayo. Wala lang. Ang aga kasi namin nagising. I-late kaya kami dumating kahapon, diba? Kasi nag-Adelaide French kami. Pero kanina, ang aga namin gumising. Mamaya na, pagbalik ko na magbe-breakfast. Dan has been using this. 2 days, 2 nights in a row pa lang. Yung Sika Natural Eye Gel Patch from VT Cosmetics, nilalagay ko sa mata niya para maubos ko din to. Kasi hindi ako gumagamit nito kasi gumagamit na ako ng eye cream, tapos nagmamask pa ako, tapos ito pa, alam mo yun? So, ito. Si Dan yung uubos niyan.
Good. Parang si Dan maglilinis na naman sa labas. Alright guys, got my package. Now let's go home. That's it. A very quick errand. Ano tayo sa bahay? Papunta na sa bahay yung mama ni Dan. Honey, I'm home! Did you make me coffee? Yeah, of course. Thank you very much. I got my package as well. How's your morning, my love? Good morning. Good morning. Guys, bahay na pala kami. Kanina pa. Nandito yung kaibigan ni Dan. Yung kaibigan niya, plumber kasi yung kaibigan niya. Meron lang inayos sa labas. And then, I found out na sila man ay nandito pala. So, tinext ko siya. Sabi ko, nandito ba kayo? Tapos sabi niya, oh, tinawagan kita last week. Hindi ka sumagot. So, parang sobrang na-bother ako kasi wala akong natanggap na tawag. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang kitain. Hinihintay ko lang na matapos to si Dan kasi feeling ko gusto niya din sumama. Naggumagawa kasi sila sa labas. Tinulungan ni Dan yung friend niya eh. Para maayos yung pump namin dun sa labas. Yan yung tinatrabaho nila guys. Yan. Kanina pa yan sila yung mga ilang oras na ba? 1 oras na siguro. So nag-edit lang ako habang sila ay nagtatrabaho. Tinapos ko lang yung video ko. Guys, papunta na kami sa hotel nila Manay. Kakatapos lang daw ng practice ng mga bata or lesson ata. And then, maaga pa, ano pa eh, wala pang, 4 na. Kasi, 4 minutes na lang, 4 na. Pero, magdi-dinner kami. And, tinext ko din si Love. Free din siya. So, sabihin ko kay Love kasi hindi pa namin alam kung saan kami magdi-dinner eh. Where do you think we will have dinner? I have no idea. Yeah, depende kay John. Depends upon John. Chinese, maybe some Chinese. Nah. So, yeah, I need to let Lovely know right away as soon as we know where. Okay. Yeah, because she doesn't know. But she wants to go as well. Is Mark coming? Oh, I think so, yeah. Yeah. Oh, yeah. So, ayun, hindi alam ni Manay na pupunta si Love. Manay didn't tell the kids either. So, yeah. Sabi daw ni Zach, when are we gonna stay at Tito Dan's house again? That's what he's asked? Yeah. Ah. Ang dami kasing ganap lately. Sobrang daming ganap lately. Hindi ko nga alam na nandito pala sila this weekend. Pero, yeah, ang dami kasi fully booked kasi lagi yung weekend namin, guys. Pero, yeah, na-miss na ng mga bata yung bahay. Malal, will you take Zach to the new house? Definitely. Aww. Zachy boy. Na-miss ka na niya. Si Holly din, Manay, sabi din ni Manay, na-miss na daw ako ni Holly. So maybe we will get our nails done tomorrow. The thing is, car seat for Holly, you know? Or maybe John can drop her, I don't know. We'll see what happens. Are they staying tomorrow night as well? I'm not sure. Yeah, we'll ask them later, my love. Because I'm not sure, hindi ko alam kung ano mga nangyayari sa buhay-buhay. But, nagpalit lang ako ng top. I'm wearing the same jeans. Pero nagpalit ako ng top. Ito siya. Parang ano lang siya, spaghetti strap from Supre. And then, yung ano ko din. Yung cape ko. Yung tawag nila sa mga ganito ko, cape. Kasi daw malaki. Hindi naman malaki. Kasyang-kasya nga eh. Supre din pala to. And then yung jeans ko, Kmart. Ayan. My bag is from Furla. And I'm wearing this itong shoes na to. Ay, patang. Holding hands pa more! Holding hands pa more! Hirap-hirap. Dito na kami, guys. Hindi alam ng kids na dito kami. Oh, yeah. Yeah. I put in a new plug today, my mate did in the backyard. Hey, Hello! Hello! Oh, hi Manay. Hello. Mwah. Ang bango naman dito. Hello. Baba! Where's my hug? Where's my hug? Aww. Oy guys, pruweba, hindi
talaga nagri-ring yung akin. Basta FaceTime. Tinatawagan ko siya kung hindi niya sinasagot. Sabi niya, tinawagan kita last week, hindi mo sinagot. Sabi ko, patay. Sabi, wala. Ayun, wala. Ayaw talaga. Baka off yung FaceTime. Pwede ba yan i-off? Hindi naman. Di ba nasira yan dati? And linagay Ay, baka itry natin. Sa Pinas, hindi. Philippines Embassy dito. Ikaw. I-report ko pa. Huwag na. Huwag ko na i-report pa. Maka-married ulit ako. Kailangan mo ng affidavit kasi more than 1 year na kayo married. So, kung hindi mo pa siya na-report, kailangan okay lang naman. May penalty. May penalty. Wala naman siguro. Tagal na namin kasalo eh. Kaya nga, kami nga din ni Dan. Sikat kaya? Ano pa? Ano? Feeling ko na-report na niya. Na-report niya yan. Dito kami sa likod. Dito si Manay. Si Dan yung aming chauffeur. How much? How much? Wow! Your music plays, I'm vlogging. Thank you. Mga copyright tayo. Wala talaga ako sa harap. Kawawa naman siya, eh. You're right, my love. Namiss namin isa't-isa eh. Sorry, Dan. Dito na tayo, guys. Ang galing ng driver natin, ha. Alam niya talaga saan tayo pupunta. Na dapat din siya kay ano. Bigyan natin to siya ng tip. We will give you a tip, Mr. Driver. Good driving. Good driving. Naisip niya kanina, sabi niya, sana pala ako na lang nag-drive para makasama kami ni Manay, tapos siya doon kay Jan. Huli na niya naisip. Nagda-drive na. Yung niya kasi ngayon, pag-iisip niya ngayon, hindi ganun. Punong-puno ang kanyang isip. Wala, no space for new isip. Agay. Mami, come here, Oli. Hey, do you like your dress? Let's go. Let's go. Where's Uncle Danny? Where's Tito Dan? Yeah, I should have driven. Dito tayo, Wardale Hotel. Itong si Manay, surprise na namin si Love, na nandito si Love at saka si Mark. Si Dan, wala eh. Oh, their kids are there or Wala. they're the kids? I don't think they are. No. Si Dan, tanong sa akin kanina, si Mark, si Love. Wala na tuloy yung surprise. Dito tayo, guys, 33. Ayan, mga boys ready na. Okay. Let's go. Baba, what do you want? You like what? Oh, alam mo ba anong tinuro? Coffee. Pero, baliktad. Galing. Baba, is that what you wanted? Hello! Yung Donny Boy ko, meron silang salad bar doon. Free yung salad nila, guys. Baba, what are you eating? Broccoli. Ito din isa. Are you okay? Broccoli! Kinat ni Love kasi, ang laki naman ng broccoli, Masarap? Ano yan? Pasta? What is it? Okay. And manamis naman spicy. Oo. Sana doon na lang tayo kumain. Hindi na lang tayo nag-order. Dahil sana yun na lang yung kinain natin. Hindi na lang tayo nag-order. Feeling ko, hindi talaga mauubos. Busog na busog ako. Kaya natin yun. Wow. Kito, guys. Simula ka ganun na, wala talaga ko ng gana di. Ang happy niya, Ang happy niya. Ha? Just hug. Come on, show me. Sabi niya, hinag niya daw si Tito Dan. Hindi naman. Come on, show me. I thought you hugged Tito Dan. Today? Yeah, do you wanna hug him? Okay. Tito Dan! Holly! No, I'm not eating pizza. Lovely ordered a pizza. She wants to hug you. She wants to hug you, babe. Not high five, hug. Come on, Danny. Oh. Sabi niya sa akin, Tita Rice, I love you. Ooh! Again. Why not? It's too sour? Show me, come on. Only you. That's good.
Dito na yung order namin, guys. After siguro isang oras. Isang oras? I don't wanna lick it. Wait. Later, wait. Papalik niya sa akin yung lemon. Wait sa. Salt and pepper squid yung akin. Share kami kasi ang dami nito. Marinara yung marinara, 'di ba? Tapos kay Lovely pizza Hawaiian. Alright, come on, I lick it. Come on. I lick it. Again. Malab, how's your food, babe? Good? Malapit na maubos yung kay Dan, guys. Take yung in-order niya. And may dessert na yung bata, oh. Ayaw na niya. Hindi na siya lumalapit sa akin kasi may dessert na. Binuli pa ako, buwang. May dessert si Dan, guys. Same nung mga bata. Patingin! Let me see! Oh, lagyan pa ng chocolate. Good job, babe. Yummy! Yung si Jan, meron din siya fairy floss na pudding ata. Ay, yung kay Mark, same lang pala kay Dan. Thank you. Ito yung dessert nilang dalawa, guys. Share sila. Tinutokso siya ni Dan. Good diet daw. Yes? Sorry? For babies? Ano? The best. The best talaga? Oh, wow. Hindi siya yung parang maraming flour. Okay. Sila gumawa talaga niyan, di ba? Sarap talaga. Sarap dyan. Sabi ko kasi ayoko. Diba? Eh kasi mahihilig naman sila ng mga chocolate. Hindi nga nila kinain ng ice cream nila. Kaya nga eh. Sige nga, tikman nga natin. Try mo, masarap. Pa-cute-cute pa, og kutsara. Try mo na, masarap. Kaya nga. Try mo. Ang laki naman yan, Manay. Hindi. Sarap. Sige. Tapos may asin. Try. May asin? Salted waffle. Ay, hindi. Sarap. Hindi ka matamis. Saka yung waffle niya, may hangin. Hindi ka talaga dito. Hindi ka talaga dito. Masarap. Nata na naman sa inyo. Ayaw. Nung nasunog yung beef. Oh my gosh, Doy, ang sarap. Uy, grabe. Ang tamis, uy. Ang tamis. Pait niya sa akin. Ang alat kaya. Hindi, ano siya? Ang pait na. Hindi, busog lang ako. Yan nila ginagawa yung food. Sarap. Parang sumpal. Grabe naman. Over naman yung parang suka daw ng suka. Tinawag mo namang suka yung luto niya, oy. Uy, grabe naman yun, oy. Pwede si Reza yung ano natin. Grabe naman yung suka. O, di ba pinatong ko kayo sa tubig? Wait, ha? Dito na kami sa labas, tapos na sila mag-disco itong mga batang to, oy. Tinalo yung mga... Tinalo yung mga ano, oo nga. Tinalo yung mga Inday, sila yung nagsayaw. Sayo-sayo siya at saka si Aliyah. Meron silang pa-disco doon eh, in fairness. Ganda, no? Hindi siya nakikita. Did you dance, Bobby? You're the best dancer there. I know, Holly was really good. Disco ni Holly. At saka si Aliyah din. All the girls are coming up to her. I know. No, she was really good. And Aliyah. So, see you in 2 weeks time. Ay, alis na kayo? Hindi pa, nagpapaalam lang naman. Vlog? Sa vlog, joke lang naman. Kiss ako na, hindi, magpaalam na ako sa vlog. Pero hindi pa yung totoo. Sa vlog mo na yun. Buwang. Ay! Ito naman, watch out, binitawan ko. Binitawan. Aalis na tayo. Pag umalis na bitawan na yung bata. Baka ano kampas ka dyan sa kamay ko ha, mahulog to camera ko. Day. Oh, alis na talaga yayo? Pwede ako mag-aalis din ako sa vlog. Sige. Wait lang ha. Magbabay mo na kami dun sa vlog niya din. Hala, hindi naman tayo nakikita na sa vlog ko. Dali ka na lang ano. Madilim siya, dapat Wow, darkness is key. Nagpaalam ko na sa vlog ko. Paalam.
Bye. Ayun. kayo sa vlog ko, guys. Okay na? Bye sa vlog. Mayroon yung ano? Oo, vlog yan. Vlog Okay, yan. bye-bye. Bye-bye. Kunyari lang yan, ha? Ang pa-plastic. Ang plastic niya naman, oy. Baba! Oh! No, yes. Nani naman ni Hassan. Bakit siya nagsisiyo sa'yo? Ay, are you going with me? Are you going to Tito Ray's? Ano, papaalam kayo ulit? Baba, why do you kiss mommy? Oh, thank you, Did you Baba. kiss Tita Ray's? Why you kiss Tito Ray's? 20. Oh! Grabe naman ako. Ka-sweet naman talaga nitong batang to, ay. Babay ninang. Totoo yan, totoo? Totoo? Totoo na talaga, babay na talaga. Babay ninang. Bye-bye! Baba! Baba! Bye-bye! Sinampal. Yung isa ang sweet-sweet, may pakis-kiss. Ito naman. Kiss ninang. Bakit ka ganyan? Bye-bye! Kiss na siya. Ayun na, awat na mo. Parang anytime yung attack ka niya ba? Huy, ang lakas mo naman. Bata ka. Bahay na kami, guys. We're home. Nakikinig ako kay ano. Nakabalik na kasi si Vice. Diba? Miss you. Yorme, Vice, Jong. Ay, skincare ako, guys. Naka-ready na yung aking mask for tonight. Pure Smile. Ito na lang yung last na Pure Smile ko. Yung kasunod is iba naman. Pero it's an aloe essence mask. Maganda to kasi hindi siya ganun kabasa. So, okay na siya. Pagod na ako do. But I had fun. I had so much fun. Thank you, guys. Bukas I will get my nails done. Kasama ko si Love. Kasi look at my nails. Very mahaba na siya, guys. Kailangan na natin siyang palitan. Gusto ko itong maubos na. Gusto ko na talaga itong maubos. Kaya lang ginagamit ko lang siya kapag meron akong mascara. Ngayon wala akong mascara. Or Maybelline Matte Ink. Ito yung micellar cleansing water in oil from Garnier. Pero gusto ko na siyang maubos. Pero wala eh. Wala tayong magagawa eh. Kasi gusto ko na mag-move on sa iba ko. Hindi ko pa nagagamit. Tagal na ito sa akin kasi wala. Konti lang yung nagagamit ko eh. Konti ka lang naman kasi yung kailangan. Tapos nakakatanggal na siya, see? Kapag kasi hindi ito yung gamit ko, kapag regular na makeup remover lang, wala, hindi nakakatanggal ng aking matte ink. Yung ginawa ko sa lips ko is, kinumbine ko na naman yung Amazonian at saka yung ruler na Maybelline. Alright. Nahugasan ko lang yung mukha ko, guys. Skincare lang ako, guys. Ibang cleanser na din pala yung gamit ko ngayon. Nag-i-introduce ako ng bagong cleanser kasi malapit na maubos yung cleanser ko. Ito yung gamit ko ngayon eh. Soon Plus na cleansing foam. I think yung Caris yung nag-send sa akin ito. Okay siya. Now, kasi malapit na siya maubos, I'm introducing Klairs Rich Moist Foaming Cleanser naman. So, alternate sila hanggang sa maubos to completely. Move on na tayo dito. Late na guys, tapos na tong aking mask. Ayun. Yan yung Pure Smile. And tapos na din yung mask mo, babe. Let's take off your eye mask mo, love. Ito yung eye mask ni Dan. Meron siyang mga green tea, churba. Ano yan eh? VT Cosmetics. Ayan. Naglalagay na siya ng eye mask. Anyway, yun na yung vlog, guys. Matutulog na kami. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe kung gusto nyo lang naman. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Tulog na siya. Good night. Bye.